Ako po si Ka-Eric, openly known as Jeffrey Celis. Alias ko po yung Ka-Eric. I am facing the nation today. Sa harap po ninyo, kasama ko mga dating kadre na nandito po. At ako po ay buhay na patotoo that there is no such thing as red tagging na ginagawa ang government. Not only General Parlade or the military and the National Task Force to end local communist armed conflict. Ako po ay inaakusahan nila na nasa narco-list. Bakit daw ako lumabas at parang walang credibility sa kay General Parlade for testifying over the program of Lakay Deo Macalma in one station. Tapos nag-react ang mga kadre ng Communist Party of the Philippines, mga enablers and conspirators ng NPA at ng NDF na dati ko mga kasama. Now is the time to tell the truth. Pasensya na sa taga-IATF, hindi mo na ako mag-mask so that they will know that I am not hiding. And I will expect a confrontation with them. So hindi ako mahilig gumamit ng Facebook. I am very thankful for media to come today. Sa likod ko po, hindi pa po sila exposed in the real names. Pero mga kasama ko po sila at mga kadre din ng CPP, NPA, NDF. At may isa dyan o dalawa na mamaya pag tanungin nyo pertaining to Gabriela Youth, Anak Bayan, Kabataan Party, bago sila mag-NPA, kagaya ko rin, they can face, the rest maybe hindi pa, kung kinakailangan. Any question? Can you explain to our mga kababayan natin bakit nila pinupuntirya yung no Marcos, no Duterte? Ano yung thinking behind this? Ano yung strategy behind this ng CPP, NPA, NDF? Bakit ganun ang kanilang bit-bit na alliance line? Okay. Ibig sabihin itong kanilang ibinibenta at kanilang ipinipilit na bit-bitin sa kanilang pakikipag-alyansa sa tatlong grupo, Robredo, Moreno, and Pacquiao. Ang basis niyan, ma'am, tatlo. Number one, ang CPP, NPA, NDF needs to survive. Na kailangan niyang mabuhay muli, makarecover at mag-rebound, na hindi niya kaya magkaroon ng another Duterte-type government that is very politically decisive to enforce the rule of law. Ibig sabihin, kayang-kaya silang suwagin, panindigan ni Pangulong Duterte at supilin gamit ang batas at mga pangangailangan ng gobyernong pangalagaan ng Estado. Ayaw nila ng ganong leader na may political decisiveness. Number two, kailangan nilang, maliban sa recovery and survival, General Parlade, Ma'am Lorraine and Miss Ina, kailangan nilang magpanday ng panibagong opportunity for maneuver for rebound and recovery through peace talks resumption. Ibig sabihin, alam nila na kapag Duterte ang nakaupo again or similar to the government of the President Duterte, like Bongbong Marcos or Sara Duterte or the likes of the group aligned sa ganitong sistema ng pamumuno ni Pangulong Duterte, mahihirapan sila, General Parlade, Ma'am Lorraine, Miss Ina, na ibenta muli ang bogus at manipulative na peace talks nila na nakabase sa Europe, nakasentro kay Joma upang lokohin at linlangin ang gobyerno at taong bayan. So kailangan nila ng ganitong gobyerno na kaya nilang ikutan at lokohin sa pamamagitan ng packaging ng bogus at peke na peace talks nila. Number three, kailangan nila ng pondo. Kailangan nila ng pondo because they believe they cannot do it anymore para magmaniobra at magmanipulate under the Duterte government. So they need funds and they need political platform to do fundraising and to do political propaganda. Mangyayari lamang yan kapag itong mga oposisyon sa politika laban kay Pangulong Duterte, ma-unify nila sa bandera ng no more Duterte, never to a Marcos again. The central task there, ma'am, is to abolish NTFELCAC because they are severely injured politically, militarily, and legally. Kaya hirap na hirap sila kapag may NTFELCAC General Parlade. Magandang gabi, Jade. Nakikita nga ng NTFELCAC na ginagamit ng CPP, NPA, NDF ang Vice Presidente para tuligsain ang ating gobyerno na kung saan kapansin-pansin din ang mga banat ng CPP, NPA at ni Robredo ay halos magkatugma lamang sa laban sa kasalukuyang administrasyon. Mabibigat ang mga banat nila NTFELCAC Yusek Lorraine Badoy, dating kadre na si Jeffrey Ka-Eric Celis at retired General Antonio Parlade sa programang Laban Kasama ang Bayan sa SMNI News Channel ukol kay Vice President Leni Robredo. Sinabi pa nila na may koneksyon umano ang makakaliwang grupo sa pangalawang Pangulo.
Ayon kay Eric, ginagamit umano ang Vice Presidente para maging bibig ng CPP-NPA-NDF para siraan ang kasalukuyang administrasyon ng pangunahing layunin ng communist terrorist groups. The drug war report of Leni Robredo to the UN was also part ng ganitong tactical alliance sa pakikipagsabwatan. So tama ka, when Leni Robredo as the Vice President, imbis na makipag-usap ng maayos sa mga leaders ng government, DOJ, PNP, Dangerous Drugs Board, PDEA at iba pa, in Office of the President, before siya magsalita sa isang international forum na pwedeng gamitin laban sa gobyerno at estado, ang kanyang kinuha ng mga data ng Rise Up, data ng propaganda ng mga kaliwa na grupo na CPP-related, including ang sa karapatan. Kaya ang dating doon, it's the Vice President, the second highest elected official of the country, ang nagsasalita ngayon ng mensahe at propaganda na bit all along ng CPP, NPA, NDF at ng mga kaalyado nila at nabigyan ng boses dahil nagsalita si Vice President Robredo. Dahil sa pahayag ni Eric, di maiwasan ng tagapagsalita ng NTFELCAC na si Yusek Badoy na makapaglabas ng kanyang saloobin patungkol sa nasabing posibleng ugnayan sa pagitan ng CPP, NPA, NDF at ng Vice Presidente. And she's doing the same thing now. Yeah, so pag-atake sa the funding of the NTFELCAC. So Leni Robredo is really a traitor to her country. She's shameless. She's shameless talaga. She's the ally of the CPP, NPA, NDF. And I'm saying that for the record. Nanindigan ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa kahalagahan ng kanilang mandato. Ito'y matapos ipahayag ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo na i-abolish niya ang task force sa oras na maging presidente. Kaya hamon sa kanya ng task force makipagdialogo sa kanila maging sa mga natulungan ng programa ng NTFELCAC. Sinabi pa ni NTFELCAC spokesperson Undersecretary Lorraine Badoy na insulto sa kanila ang mga naging pahayag ng Vice Presidente dahil hindi ang task force kundi ang mga miyembro ng mga kaliwang grupo ang kalaban ng Estado. Samantala, umalma rin ang NTFELCAC sa pagtapyas ng kanilang budget sa bersyon ng panukala ng Senado kung saan mula sa proposed budget na 28.12 billion pesos ay 4 billion pesos lamang ang isinusulong ng Senado. Umaasa si NTFELCAC Vice Chairperson Secretary Hermogenes Esperon na maintindihan ng mga mambabatas na ang layunin nila ay matapos na ang matagal ng problema ng insurgency sa bansa. Unti-unting nahahayag ang pagkatao ni Vice President Leni Robredo. Ito ang sinabi ni NTFELCAC spokesperson Yusek Lorraine Badoy matapos natutulan ng pangalawang Pangulo ang pagbibigay ng pondo sa NTFELCAC. Tunghayan natin ang dagdag na detalye ng balita mula kay Paul Montibon. Live, Paul. Magandang gabi, Jada. Dahil sa tahasang pagtutol nga ng presidential aspirant na si Vice President Leni Robredo doon sa implementasyon ng NTFELCAC. Kasama na din dito yung iba pa ng mga politiko na hayagang tumututol din sa programang ito ng anti-insurgency campaign ng Duterte administration. Hindi na rin napigilan ni NTFELCAC spokesperson Undersecretary Lorraine Badoy na sabihin na tila lumalabas na ang tunay na pagkatao ni VP Leni bilang isang kontra-gobyerno. What's so startling to me really is the laziness and the incompetence and the indifference of this Vice President. And hindi ito maliit na bagay, hindi ito pagkakaiba lang sa opinion na political, kundi para sa akin, sa opinion ko, pagtatraidor mo ito sa bayan na nakikiapid ka sa CPP, NPA, NDF, na inuulit mo kung ano yung linya nila faithfully, very faithfully, nililinyahan mo yung kung ano yung linya nila yung lumalabas sa bibig ng ating Vice President. Pero ako ay nagpapasalamat na ginagawa mong maliwanag sa taong bayan kung sino ka.
Ito ang matapang na pahayag ni NTFELCAC spokesperson Undersecretary Lorraine Badoy sa programang Laban Kasama ang Bayan, laban kay presidential mula sa aspirant ating mga Vice kakabit President sa lahat Leni ng Robredo. sulok ng- Tutol si Badoy sa tinuran ng pangalawang Pangulo para suportahan nito ang unay pag-aalis sa pondo ng NTFELCAC at ang pangalawa ay ang tuluyang pagtatanggal ng kapangyarihan at mandato nito sa ilalim ng binuong Executive Order No. 70 na pangunahing programa ng anti-insurgency campaign ng Duterte administration. Giit ni Yusek Badoy, taliwas ang ipinapakitang suporta ng maraming mambabatas at mga nasa gobyerno kaugnay sa isinusulong na pagbabago sa mga barangay mula sa pananalasa ng CPP-NPA-NDF. Hamon nito sa mga politiko, bumaba sa totoong laylayan ng pamahalaan para malaman ng mga ito ang kalagayan ng maraming mamayan. Kasi yung reality nila, naka-land cruiser sila magdamag, di ba? May taga-karga sila ng bag, taga-subo pa siguro, di ba? Naka-aircon pa sila. So akala nila yun na yung reality. Hindi siguro nila ma-imagine yung teacher na nagko-cross ng 7 rivers, o yung mga maliliit, yung mga paslit na mga katutubo na naglalakad ng 3 oras para lang makaskwela. Di ba? Parang they're so out of touch already, and that's a sin when you're a public servant. You can't be like that. Sana magbago na yung, sana umangat na yung consciousness natin na ang sana yung mga senators hindi na naka-land cruiser, no? Sana nandiyan sila sa barangay Tamugan at nagpaplano na ng mga buildings, 'di ba? At magkano pa ba idadagdag natin dito? 'Di ba? Sana ganon kasi ganon ang ating pangulo. Ganon na ganon siya. Para naman kay retired General Antonio Parlade Jr., ang pagtapyas o tuluyang pagwalis sa NTFELCAC ay malaking insulto sa pagkakapasa ng anti-terror law, pero mismong nasa Kongreso at pamahalaan din ang may nais na lumpuhin ang programa. It's an insult to Congress. Remember, they passed the anti-terror law. Now they want to dilute the powers of the state to address these insurgents, to address these problems on human rights. By again clipping the powers of the state. So parang gano'n yun eh. Yun ang gusto nilang gawin. Ibalik ang ating ang Estado doon sa dati nating Human Security Act na halos wala tayong nagawa. Yan ba ang intention? Sa kabilang banda, bilang katuwang sa implementasyon ng NTFELCAC sa mga kabayanan sa bansa, hindi pabor ang pamunuan ng PNP Directorate for Community Relations sa mungkahing budget cut at posibleng pag-aalis nito sa anti-insurgency campaign ng Duterte administration. Ayon kay Police Major General Bartolome Bustamante, Directorate for Police Community Relations, malaki ang maging epekto nito sa mga programang pangkomunidad, lalo na ngayon anya na tuloy-tuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nagsisipagsuko at bumabalik sa lipunan kaugnay sa ipinatutupad na Barangay Development Program sa ilalim ng NTFELCAC. Unang-una, sana hindi mangyari yon kasi alam naman natin yung mga earlier releases, talagang nakita natin kung saan nilaan yung mga pondong ito para makita sa barangay natin yung 20 million per barangay na kung saan nandun yung may iba't ibang proyekto na talagang totoong nakinabang naman yung ating mga kababayan, especially doon sa mga geographically isolated and disadvantaged area. So, sana hindi matuloy yun. Sana ma-reconsider para at least mas marami sa ating mga kababayan ang makinabang sa programa. Aminado si Bustamante na malaking tulong ang NTFELCAC sa katahimikan sa mga komunidad kasabay ng unti-unting pag-angat ng pamumuhay ng mga tao, lalo na sa mga lugar na dating kuta ng CPP-NPA-NDF, bagay na hindi anya ito nakikita ng mga tutol sa implementasyon ng nasabing programa. Nagtatagumpay na yung ating gobyerno laban sa komunistang grupo, So, mas mabilis yung ating development, yung ating mga kanayunan ay madidevelop, yung mga tao ay walang takot. So, magkakaroon tayo ng maayos, mapayapa at sigurado mas maliwalas at panatag na buhay sa ating mga susunod generasyon. Kahapon, nasa mahigit 100 PNP personnel ang nagsipagtapos sa kanilang community relations training para maging katulong ng pamahalaan sa pagpapatupad hindi lang sa kapayapaan kundi maging sa seguridad ng mamamayan laban sa CPP-NPA. Mas lalo pang napalawak ang ugnayan ngayon ng komunidad at kapulisan dulot ng malakas na tiwala ng mamamayan ngayon simula nang maipatupad ang NTFELCAC sa bansa. Sa huli, kung patuloy naman natututulan ng marami ang programang ito, iginiit ang NTFELCAC na hindi malayo naman umbalik ang dating estado ng bansa na balot sa takot, pangamba at kawalan ng pag-asang bumangon dahil sa paghahari-harian ng mga komunistang teroristang grupo na CPP-NPA-NDF.
kayo nakikipaglaro sa mga komunistang terorista? Kasi po, nakakabalik sila dito dahil wala naman po kaming kalsada. Wala naman kaming ganito at sila ang nangangako. Diba? Na sila daw ang magbibigay pag nanalo yung revolusyon. So, right now, nakita natin yun, na-dress na. Sabi nga ni Yusek Lorraine, targeted yan. At hindi po ito draw lots. Tinanong yung mga lugar mismo kung saan may NPA dati, ano ang pwedeng itulong sa inyo at sila po ang nanghingi niyan. So I think and I support Yusek Lorraine's call, no. Sana sila Senator Angara, I know they will listen to us, no. Not NTFELCAC, kung ayaw nyo makinig po sa amin, yung mga tao, because these people, the people we serve, they go beyond what NTFELCAC is, no. Tayo po ay mensahero lamang So siguro bumisit din siya. Bisitahin niya yung mga lugar na yon at doon po niya sabihin na binabawasan na yung pondo. Tingnan po natin kung ano magiging reaksyon ng ating mga kababayan. Naniniwala ang mga dating miyembro ng New People's Army na magdudulot ng mas marami pang bilang ng mga rebelde na susuko matapos masawi ang high-ranking official nito na si Ka Oris. Si Hannah Jane Sancho magbabalita live mula sa Cotabato City. Hannah. Jade, matinding dagok sa hanay ng komunistang teroristang CPP, NPA, NDF ang pagkasawi ng mataas na ranking official nito na si George Madlos o Ka Oris. Na ito ang pagtingin ng mga dating rebelde. At sa tingin nila, ito na yung tuluyan na pagbagsak ng komunista sa bansa, partikular na sa Mindanao. Ayon kay Kagab, isang dating commander ng NPA sa Northern Mindanao, na malaki ang epekto sa moral ng mga natitirang miyembro ng rebelding kilusan ang pagkamatay ni Ka Oris. Dako gid nagkuan dito, dako kadismaya gud na dito sa kuan grupo. Kay gilaman nila ng ilado ilang amahan dito sa grupo. Nang simpleng mamatay mong amahan. Nang dako na nilang problema gid. Kay namatay sa ilang atubangan ng ilang amahan mo. Ayon pa kay Kagab, ang pagbagsak ni Ka Oris sa kamay ng mga militar ang magtutulak sa mga natitira pang kasamahan nito sa rebelding kilusan na sumuko na sa pamahalaan. Nagsimble ginang na mga pilarong kapan na pay manguli, mga ambaka na merindera na agin. Kung sagoy tanan. Para naman kay Kaambo, na isa ring dating commander ng NPA. Marami na sa mga dating kasamahan nito sa kilusan ang naghahanap ng tamang pagkakataon para sumuko dahil na rin sa namulat sila mula sa panloloko ng mga NPA. Pero daghan na hinihina na magpanggawas. Ang uban ron diha magkulatra sa panahon, makalugar nga mo ambak na pod. Kay daghan naman ang nakasabot na diha pod nga. Nakasabot na nga pahimuslan rata. Pahimuslan ra atong kusog. Paaway ka sa gobyerno nga wa kay sweldo. Pero mao man ay kausa sa NPA nga mag-serbisyo ta, voluntaryo, pero maghuna-una, kaluoy imong pamilya. Samantala, ayon naman kay 4th Infantry Division Commander Lieutenant Colonel Edgardo Talarok, ang isa sa dahilan kaya humihina ang puwersa ng mga NPA sa Mindanao ay dahil sa wala na ang suporta ng masa sa kanila. Ang mass base, ma'am, naibalik na nung na-realize. Di ba yung mga barangay development programs, yung support to barangay development programs, nakikita na mga community, ma'am, na may government na talaga ngayon. 4Ps, mga kalsada, yung build. Ramdam na, ma'am. Sa ilalim kasi ng Duterte administration, nakita ng marami sa ating mga kababayan ang tunay na pagbabago at pagbibigay ng totoong serbisyo. Bagay na kailanman ay hindi nila naranasan sa mga nakaraang administrasyon. Ito ay naging posible ng pirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 70 para mabuo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. With all due respect naman sa mga former commander-in-chiefs namin, lahat naman sila gusto ma-end yung insurgency, magkaroon ng peace and order. Ang maganda lang, ma'am, kay President Duterte, sa nakita namin, na-enhance niya yung EO70, yung Elcac. So, nagkaroon ng role, lahat ng agencies. So, sa point of view ng military, ma'am, yung insurgency is a shared responsibility. Hindi lang siya problema ng AFP. Problema siya ng community, actually. Problema siya ng buong bansa. Kaya,
Ang ganda nung nangyari nung time ni President Duterte. Ramdam ng taong bayan ang kahulugan ng whole of nation approach dahil lahat ng ahensya ng pamahalaan ay may mahalagang papel para matuldukan ang insurgency sa bansa. Dahil dito, mas natutukan ng kasundaluhan ang gampanin nitong kubkubin ang mga komunistang terorista. Dati-rati kasi, hawak-hawak pa ng mga sundalo ang ilang gawain sa komunidad bilang hindi ito nagagawa ng ibang ahensya ng gobyerno. Pero ngayon, dahil nga sa NTFELCAC, mas pinalakas at mas pinaigting ang pagtutulungan ng bawat ahensya ng pamahalaan at ng komunidad para wakasan ng ilang dekadang insurgency sa bansa. Hindi kami nahirapan, ma'am. Madali yung trabaho. Kasi ma'am, before, halos lahat army ang gagawa, AFP ang gumagawa. Ngayon kasi, yung ibang bagay, ginagawa na ng DSWD, ginagawa na ng DepEd, DPWH. So, nawala yung burden sa amin na other issues. Iba na yung gumagawa. Meron na talagang gumaganap na role. So, yung role namin yung combat role, yung traditional role namin na military operations, nakafocus kami. May mensahe naman ng militar sa mga natitirang kasamahang NPA ni Ka-Oris na sumuko na. Sa mga membro sa New People's Army, katong mga kauban ni George Madlos, nakita na ninyo ang resulta sa iyahang pakigbisog. Useless ang inyong ginahimo diha. Walay maayong tumong, walay maayong tinguha. Kung mas maayo pa, balik na mo sa sabakan sa gobyerno. Dako ang ako ang pasalig nga walay mahitabo sa inyo. Nakita na ninyo ang uban nga mga kauban ninyo, sila Armando Dalunyag, sila Ludi Hanayan, sila Didin Lindasan, si Anthony Gainto. Wala bisag sa kapitik o among gihilabdan ang ilahang mga pisikal nga aspeto sa kinabuhi. In fact, sa tinuod kung makita ninyo sila karon sa TV, medyo himsog na sila tungod kay ang inyong gobyerno sa Pilipinas, amo silang pakanon. Kung magkasakit, among dalon sa ospital. Ang problema sa pamilya, tabangan na mo uban sa laing-laing ahensya sa gobyerno. Jade, no? Maliban dun sa mensahe ni Lieutenant Colonel Talarok, no? Dun sa mga kasamahan pa, iwang kasamahan ni Ka-Oris na bukas ang pamahalaan para sa kanilang pagsuko. Ganun din yung mga dating kasamahan ng rebelde na na-interview natin kanina. Hindi lamang kinakagab, kinakakasan at iba pa mga miyembro, no? Na dati ay naging rebelde, naging miyembro ng NPA at ngayon nga ay na-realize nila, no, na nandyan ang pamahalaan at handa silang tulungan. Ulitin ko lang yung nire-reiterate ng militar, bukas sila at nitiyak ng militar ang kanilang safety basta sila ay susuko at babalik sa pamahalaan. Pastor, tutol si Presidential Aspirant Bongbong Marcos sa pagtapya sa 2022 budget ng NTFELCAC mula 24 bilyong piso hanggang 4 bilyong piso na lamang. Anya, nakakapanghinayang na baka mabaliwala at masayang lamang ang magandang nasimula ng ahensya. Sign na po ba ito na magiging mabuting Pangulo si BBM kung sakaling mahalal sa pwesto? Ay, naku, napakalaking sign yan. O, kung siya magiging presidente natin. Senator Bong Marcos, you are full of heart. Tama ka. Yan kailangan ng mga taong ganyan sa leadership. Yan. Oh, tingnan mo, siya alam niya yon. Itong mga nasa sinagawa, mga pamumulitik. Politiko yung ginagawa nila. Oo, kung halimbawa pagpalain palarin si Senator Bongbong Marcos na maging pangulo natin, magandang sign ito. Magandang sign ito. Oo. Ganyan ang dapat. Ganyan ang dapat. So, tingnan yung sinabi, nakakapay na baka mabaliwala at masayang lamang ang magandang nasimulan ng ahensya. Tama to. Dapat ganito yung damdamin itong mga senador na to. Gayunman kung ano ang magiging desisyon dito, ngayon pa lang ay klarado ang panawagan ngayon ng NTFELCAC sa publiko, lalo na sa mga botante sa papalapit na May 2022 elections. Huwag iboto itong mga politiko na mas pinapaboran ang komunista o ang komunismo kesa sa bansang Pilipinas.
Visayas is known for its resilient people, rich culture, natural resources, and abundant geothermal power reserve. But the region is still struggling towards attaining economic progress. The decades-long insurgency problem in the region has been the root cause. The CPP-NPA says it is in eastern Visayas, particularly Samar, where they will fight their last battles in this insurgency. They say this is the NPA's strongest bastion. We, however, at the RTF-8 give it a hard look. When the Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict in Eastern Visayas went into full gear by mid-2019, the Eastern Visayas Regional Party Committee was in full strength at 5 sub-regional committees with 11 guerrilla fronts. All provinces are affected by NPA terrorism, with at least 506 armed NPA regulars, 1,000 unit militia, and 405 affected barangays. In less than 2 years, our efforts have been significant and the situation has greatly improved. Utilizing the RCSP or Retooled Community Support Program, the Front Committee South Samar 2 in Samar was dismantled through the organized AFP-PNP Task Force Sabama, and Front Committee Southeast in Eastern Samar is about to fall through Task Force Sinirangan. Meanwhile, another joint task force will be organized to dismantle the Front Committee 2 in Northern Samar. With 6 guerrilla fronts already dismantled, the Eastern Visayas Regional Party Committee is reduced to only 5 guerrilla fronts. 1 guerrilla front will be dismantled by next quarter, leaving only 4 to be finished before 2022. By these achievements, Leyte, Southern Leyte, Biliran, and Samar have been freed from the organized NPA insurgency. NPA terror reduced. People's trust and confidence towards the government increased. These were accomplished despite the threat of COVID-19 and other disasters. Anti-insurgency continued despite the pandemic. Border and quarantine checkpoints were established, while combat operations were made to secure the distribution of DSWD's Social Amelioration Program and relief goods. Mr. President, Leyte Island and Samar provinces are now reaping the fruits of their strong united campaign against insurgency. Cleared communities have become conflict resilient and now self-reliant from livelihood projects provided by the government, and more national government agency development projects were delivered. Former rebels now live peaceful and normal lives. In the government's intensified campaign against communist NPA terrorists, 149 NPA terrorists were neutralized, 24 killed, 33 captured, and 198 enemy firearms seized. We were also able to neutralize 26 high-ranking NPA personalities, discover or overrun 93 NPA camps, and facilitate the surrender of 92 NPA regulars, 613 party group members, and 301 mass supporters. Redirect 9 CPP-NPA affected mass organizations and clear 173 barangays. What we have accomplished was made possible by the hard work of the RTF-8 clusters. Among these are the successful prosecution of cases against CPP-NPA that served as deterrent and strong warning to its members and supporters by the LCC. The PLADS cluster has been very active in doing retooled community support programs. The basic services and BRLEC clusters implemented projects that helped alleviate the lives of our people and delivered much-needed assistance to our isolated and disadvantaged barangays. Under the ECAP program, prosperity villages were established, halfway houses were constructed, assistance distributed, and livelihood grant given to former rebels. FUCBEM simultaneously engaged multi-sectoral groups to strengthen the implementation of Elcac programs. IRM finished the construction of numerous pamana projects, completed roads, bridges, road openings, and flood controls, and installed electricity to households in focused areas. The LPE conducted purposive mobilization of localized peace engagements with stakeholders. All of our efforts were importantly made known to the entire region by Stratcom using its many innovations in messaging. Mr. President, these accomplishments could not be possible without the full
commitment of the local chief executives in allocating a bigger share of their resources and time, which is one of the vital factors in ensuring success and accomplishment of our goals. The national government agencies in the region have quickly inculcated their roles and easily developed close teamwork that was noticed by our stakeholders. That is why they too want to give their share in the whole of nation approach to end insurgency. Non-state actors are partnering with us because they see hope and want to belong. Looking back, our beloved president, we finally have a working and effective formula to Elcac, to which the CPP-NPA cannot fight. What is more important is that the people believe that EO70 is the ultimate solution to this insurgency. Our local chief executives also believed and are leading the way. Vital also is that the projects of our regional agencies have become more focused and made a positive impact on the people. At the same time, the passage of the anti-terrorism law is a boost to Elcac. While the COVID-19 pandemic was an added challenge, we used it to our advantage. Mr. President, your visit to Eastern Visayas is a shot in the arm of the campaign, and the entire region would like to thank you. What we need now are more development projects for the region, roads, and the inclusion of all Elcac barangays in the barangay development programs for 2022. Now that we are in the final lap of our campaign, the RTF-8 will go all out to dismantle the 4 remaining fronts. We have a very good chance and very optimistic of ending NPA terrorism in Eastern Visayas before the year ends or early 2022 and be a living testimony of EO70 success. The CPP-NPA said, summer is where the last battles of this insurgency will be fought. We say, here is where the beginning of their end happens.